Dahil sa mga nangyari, napilitang gumapang ang mga nilalang papalayo sa kanyang kinaroroonan. Halos sa bawat paggapang ng mga ito ay sumasabay ang kanilang mga putol na braso at binti na siya namang hindi na nila gaanong nararamdaman dahil sa labis na pamamanhid ng kanilang katawan. Pagsilay ni Emilio sa aswang na kanyang nasugatan bago sila pumasok sa lugar na yon, dali-dali niya itong nilapitan at buong lakas na hinila pabalik sa kanyang kinaroroonan. Nang masipat niyang tapyas na ang 5 daliri nito sa kaliwang kamay, bigla namang hinawakan ni Emilio ang kanang kamay nito habang dahan-dahang binubunot ang kanyang lagaraw. Pagkuha ni Emilio ng kanyang sandata, paisa-isa naman niyang tinapyas ang mga daliri nito habang nagsasabi ng, "Hindi ako nakakalimot sa ipinakita mong pag-uugali. Nakakatawang isipin na muntik pa kaming makumbinsi ng inyong pinuno. Kung sana tinuloy niyo na lang ang inyong ginawa, maaaring makatakas kayo sa aming mga kamay. Ngayon matanong kita, alam mo ba ang ginagawa ko sa mga taong lumalapastangan sa aming magkapatid?" Nang marinig naman ng nilalang ang kanyang sinabi, tanging pag-ungo lang naman ang nagawa nito habang patuloy na nagpupumiglas sa kanyang pagkakahawak. Pagkaputol ni Emilio ng lahat ng daliri ng aswang, walang habas naman niya itong pinagtatataga sa balikat hanggang sa dumating ang puntong kumalas na ang mga kalamnan nito na naroon sa leeg ng nilalang. Patuloy na ding bumubuluwak ang itim nitong dugo na siya namang naging sanhi para bitawan ni Emilio ang nilalang. Kahit alam ng aswang na hindi na siya mabubuhay, patuloy pa rin siyang gumagapang makalayo lamang sa mga kamay ni Emilio. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lamang itong natigilan sa kanyang kinaroroonan nang maramdaman niya ang pagtarak ng lagaraw sa kanyang likuran. Halos bumaon yon sa ilalim ng lupa kung kaya't nawala na siya ng lakas para ipagpatuloy ang kanyang pag-usad. Maya-maya pa, bigla na lamang napasubasob ang ulo nito sa kanyang kinahihigaan nang maramdaman niyang pinaikot-ikot ni Emilio ang lagaraw na nakatarak sa kanyang katawan. Sa pagpapatuloy ng ganoong gawain ni Emilio, doon na niya napapansing sumasabay na sa kanyang lagaraw ang katawan ng nilalang, indikasyon na malapit na itong bawian ng buhay. Matapos ang mga pangyayaring yon, dali-dali naman niyang binunot ang kanyang lagaraw nang masipat niya ang iilang mga kasama nito na nagmamasid sa buong paligid. Hindi yun basta-bastang nakakasugod sa kanyang kinaroroonan dahil sa labis na ang mga itong nag-aalangan. "Kung sino man ang matapang sa inyo dyan, sumugod na kayo. Hindi ba kayo naawa sa kasama ninyo?" Wika ni Emilio habang dahan-dahang tumatayo. Nang marinig naman ng aswang ang sinabi nito, mas lalo pa yung napaatras ng husto na para bang ang paningin nila noon kay Emilio ay isang demonyong mas mataas ang uri kesa sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan naman niyang nilapitan ang mga aswang habang patuloy na kinakarit sa lupa ang kanyang lagaraw. Sa kabilang dako naman, patuloy pa ring nakikipaglaban si Upal sa mga aswang na kabilang sa mga pinagkakatiwalaang alagad ng matandang pinatay ni Emilio. Kahit anong pag-unday sa kanya ng saksak ng mga ito, halos walang nakakatagos sa kanyang kabal na tinatangan. Dahil sa mga ganoong pangyayari, kung kaya't patuloy lamang niyang sinusugod ang mga ito ng walang preno. Kapag dumating ang puntong nagagawa na niyang masukol ang isang nilalang, tatagain niya yon sa may bandang leeg at hihiwaan ng malalim ang likod nito. Yun palagi ang ginagawa ni Upal nang sa gayoy lahat ng kanilang biktima ay natatandaan ang kanilang ginagawa. Bagaman hindi siya kasing brutal ng kanyang nakatatandang kapatid, labis pa rin siyang kinakatakutan dahil sa dalang sumpa ng kanyang armas. Sa pagpapatuloy ng pagsugod ni Upal,
Halos nakakataga na siya ng 5 aswang na umaaligid sa paligid. Bagaman hindi niya ito nabibigyan ng pinsala sa buong katawan, nasisigurado naman niyang hindi na magtatagal ang mga buhay nito sa mundong ibabaw. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napatingala si Upal sa kalangitan nang maramdaman niya ang pagkumpas ng napakalapad na pakpak sa itaas na bahagi ng kanyang kinaroroonan. Kahit napakadilim noon ang kalangitan, kitang-kita niya pa rin ang aswang na nababalot ng sabulag ang buo nitong katawan. Dahil sa pangyayaring yon, mabilisan naman siyang nag-usal ng tigalpo at kasabay nito ang buong puwersa niyang pagbato sa nilalang. Sa pagtama ng kanyang usal sa katawan nito, buong lakas naman niyang hinila pababa ang kanyang kaliwang kamay na siyang naging sanhi ng pagbulusok sa lupa ng aswang. Matapos ang mga pangyayaring yon, dali-dali naman itong nilapitan ni Upal at walang habas na pinagsasasapak habang patuloy na tinataga ang balikat nito. Sa pagramdam ng aswang sa mga pag-atake ni Upal, buong lakas naman yung nagpumiglas makatakas lamang sa mga kamay ng mananaga. Subalit pagtayo niya, agad din naman itong napaluhod ng tagain ni Upal ang kanyang mga binti ng paulit-ulit. Halos hindi naman yon tinatantana ng kapatid ni Emilio hanggang sa dumating ang puntong kumalas na ang mga binti nito. Bago niya tuluyang layuan ang nilalang, sinigurado niya munang putol ang 2 pakpak nito at meron itong malalalim na hiwa sa kanyang likod. Dahil sa pinapakitang kabagsikan ng magkapatid, kung kaya't napilitang umatras ng pansamantala ang mga aswang. Animoy na pagtanto kasi ng mga ito na wala na silang magagawa para makipagsabayan sa 2 mananaga. Ilang minuto pa ang lumipas, paisa-isa namang nagsipulasan ang mga aswang na siya namang hindi na sinundan nila Emilio. Wala namang kasi silang kakayahan para habulin pa ang mga ito, gawa ng wala silang kahit na anong mga hayop na maaaring masakyan. Ayaw na din nilang malihis ang kanilang mga daan patungong dinagat nang sa gayoy hindi madagdagan ang mga araw ng kanilang paglalakbay. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, dahan-dahan naman nilang nilapitan ang lahat ng kubong nakatirik sa lugar at walang pagdadalawang isip itong sinilaban. Kahit nakakarinig sila ng mga sanggol sa loob, hindi nila yon iniisip sa kadahilan ng yon ang kabayaran ng mga aswang sa kanilang kaduwagan. Sa pagsapit ng 1:00 ng umaga, muling ipinagpatuloy ng 2 ang kanilang paglalakbay patungong dinagat. Pagod man ang kanilang mga katawan, hindi nila ito iniisip sa kadahilan ng alam nila na sa bawat pagpapahingang kanilang gagawin, may mga pamilyang nanganganib ang buhay dahil sa mga aswang. Siguro kuya, kaya napilitang umalis ang mga demonyo kanina dahil papasapit na ang 1:00. Nakakaawa sila. May mga oras sila ng kahinaan sa pakikipaglaban. Wika ni Upal sa kanyang kapatid. Hayaan mo lang sila kung nababahag na talaga ang mga buntot nila. Pasensya ka na nga pala kanina. Muntik na akong maniwala sa lalaking yun eh. Ewan ko ba? Minsan kasi may bumubulong sa aking puso na hindi lahat ng ating pinapatay ay masasama. Siyempre, nakadepende na lang yun sa kung anong ipapakita nila sa ating harapan, di ba? Sagot naman ni Emilio. Nang marinig ito ni Upal, sumang-ayon lang naman ito habang marahang nagkukwento ng isang karanasan na ibinahagi sa kanya ni Tandang Uban. Ayon kay Upal, na noong mga panahong kasama pa nila si Tandang Uban, meron itong ikinuwento sa kanyang isang bagay na tungkol sa matalik nitong kaibigan na isa umanong aswang. Bagaman mahirap paniwalaan para kay Upal ang naging kwento, labis naman siyang nagtiwala kay Tandang Uban na nagsasabi yon ng totoo. Ayon sa kwento, nakilala ni Tandang Uban ang isang lalaki noong wala pa ito sa tago.
Alam niyang aswang ang lalaking yon, subalit nagpatay mali siya lamang siya dahil sa kakaiba nitong ugaling ipinapakita. Bagaman may dugong aswang itong nananalaytay sa kanyang katawan, wala itong pinapakitang masama at dinedehadong mga tao. Ni minsan din sa buong buhay ng aswang na yon, hindi ito tumikim ng dugo ng tao sa paniniwalang magagawa niyang mailigtas ang kanyang kaluluwa sa paraang yon mula sa nagngangalit na apoy ng impyerno. Sa ilang taong pagiging magkaibigan ni Tandang Uban at ng lalaki, nabuo nila ang isang pagsasama na punong-puno ng tiwala. Halos doon na nga si Tandang Uban naninirahan sa tahanan ng lalaki, gawa ng medyo may kalayuan sa baryo ang kanyang bahay. Hindi naman ito naging kaso para sa kaibigan ni Tandang Uban, gawa ng wala naman siyang kasama sa kanyang tahanan. Habang lumilipas noon ang mga buwan, naging masaya naman ang kanilang pagsasama. Wala sila noong nakikitang panganib sa baryo hanggang sa dumating ang puntong binisita ang kaibigan ni Tandang Uban ng pamilya nito. Pansamantala muna siyang hindi nagpakita sa lalaki nang sa gayoy magawa nitong mabigyan ng panahon ang kanyang mga mahal sa buhay. Sa pag-alis ng pamilya ng lalaki sa kanilang baryo, agad namang inilahad nito kay Tandang Uban ang nalalapit nitong pagsama sa kanyang mga kalahi. Ayaw na ayaw pumayag ng lalaking yon na mapabilang sa pamilya niyang mamamatay tao, kung kaya't humingi siya ng tulong kay Tandang Uban. Dahil sa masyadong komplikado ang sitwasyon ng kaibigan nito, kung kaya't hindi makapagdesisyon ng buo si Tandang Uban. Hindi niya kasi pwedeng maipagsawalang bahala ang pagiging magkadugo ng kanyang kaibigan sa pamilyang yon na siya namang naglalagay sa kanya sa alanganing sitwasyon. Sa ilang araw nitong pag-iisip sa kanyang pasya, hindi na malaya ni Tandang Uban ang muling pagbalik ng pamilya ng kanyang kaibigan. Pagbalik niya sa tahanan nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang naroon pa ang pamilya ng lalaki sa loob ng bahay nito. Pagkatitigan noon nila Tandang Uban, agad namang nagsitayuan ang mga magulang ng kanyang kaibigan dahil sa labis na pagkagulat. Ilang ulit pa siya nitong tinanong noon ukol sa kanyang pakay, subalit tanging pananahimik lamang ang kanyang naging kasagutan. Nang akmang sasapakin na siya ng ama ng kanyang kaibigan, bigla naman itong sinalag ng lalaki habang walang pagdadalawang isip na inilahad sa mga ito kung ano ang turing niya kay Tandang Uban. Nang marinig ng mga magulang ng kaibigan ni Tandang Uban ang inilahad nito, labis-labis na lamang ang kanilang pagkagalit na naramdaman, gawa ng hindi nila matanggap na merong isang kaibigang ermetanyo ang kanilang anak. Bago nilisan ng pamilya ng lalaki ang tahanang yon, inutos nila sa kanilang anak na layuan na si Tandang Uban. Nangako din ng mga itong hindi nila sasaktan si Tandang Uban kapag muli siyang bumalik sa kanilang angkan. Dahil sa wala noong pagpipilian ang lalaki, kung kaya't napilitan niyong sumama sa kanyang mga magulang. Magmula noong araw na yon, hindi na nakita ni Tandang Uban ang kanyang kaibigang aswang sa baryo. Bago ito tuluyang maglaho na parang bula, nag-iwan ito sa kanya ng isang panunumpa na kailanman ay hindi ito titikim ng karne ng tao hanggang siya ay mamatay sa gutom. Inihabilin din ng lalaki kay Tandang Uban ang bahay nito bilang pagpapakita ng kanyang pasasalamat sa kaibigan niyang ermetanyo. Matapos mailahad ni Upalang kwento, tumingin naman yon sa kanyang nakatatandang kapatid habang nagsasabi ng, "Naiintindihan kita, kuya. Kagaya ka rin ni Tandang Uban na naghahangad ng pagbabago para sa ating mga kalaban sa kabila ng iyong galit na nararamdaman. Malay mo, sa paglalakbay nating ito, maliwanagan ang puso mo na hindi lahat ng mga aswang ay masasama at mga demonyo." Kaya nga Upal yan talaga ang pinakahinihintay ko. Alam mo, sa totoo lang, hindi pa naiibsan ang aking galit sa mga aswang. Kanina nga, akala ko sila na magpapahilom ng sugat sa aking puso.
Pero hindi pala. Pilit ko mang kumbinsihin ang aking sarili na hindi lahat ay masasama. Hindi ko ito magawa-gawa sapagkat masyadong malalim ang sugat na kanilang iniwan sa aking pagkatao. Kung darating man siguro sa puntong makakakita ako ng kagaya ng kaibigan ni Tandang Uban, maaaring doon pa lamang mag-uumpisa ang pagpapatawad ko sa kanila. Sagot naman ni Emilio. Matapos nilang mag-usap, pansamantala muna nilang itinigil ang kanilang pag-usad. Napansin kasi nila noong malayo na sila sa pugad ng mga aswang, kung kaya't paniguradong ligtas na ang lugar na kanilang pagpapahingahan. Habang nakahiga silang dalawa sa damo, panay naman ang kanilang pagsilay sa kalangitan upang maghanap ng kaliwanagan ng kanilang mga isipan. Pinag-uusapan din nila noong dalawa kung ano ang kanilang magiging trabaho kapag dumating na ang araw na matapos na ang kanilang paghihigante. Kahit papaano, nais din kasi nila noong bumuo ng kanilang sariling mga pamilya nang sa gayoy maipagpatuloy nila ang dugo ng kanilang lahi. Sa pagsapit ng umaga, muling nagpatuloy ang dalawa sa kanilang paglalakbay. Medyo nakabawi na ang kanilang mga katawan mula sa matinding pagod, kung kaya't lakad kalabaw na naman ang kanilang ginawa. Pagdating nila sa pinakahuling baryong kanilang madaraanan sa isla ng Awasan, napagpasyahan nilang bumili na muna saglit ng kanilang mga pangangailangan. Naghanap din sila doon ng karagdagang bayong, nang sa gayoy magkaroon sila ng sisidlan sa mga pinamili nilang gamit sa lugar. Matapos ang kanilang pakay doon, agad din naman nilang binigtas ang daan patungong Sapa para doon na magpalipas ng magdamag. Mas pinili nilang doon na lamang magpalipas ng gabi kesa sa baryong punong-puno ng mga taong hindi nila mga kakilala. Habang nasa dalampasigan ng dalawa, gumawa sila ng isang malaking siga upang magsilbi nilang pampainit sa napakalamig na paligid. Bagaman napakalakas ng simoy ng hangin sa lugar na yon, pinilit pa rin nilang makatulog ng mahimbing nang sa gayoy masigla sila kinabukasan. Habang nasa kasagsagan ng pagbabantay si Emilio, may mga napapansin siyang kumakaluskos sa bawat puno ng nipa na nasa paligid. Hinayaan lang naman niya ito, gawa nang wala naman siyang nararamdamang kakaiba sa lugar na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang napatayo sa kanyang kinaroroonan nang makasipat siya ng isang malaking manok na nakatitig sa kanilang pinagpapahingahan. Pagsimoy sa kanya ng isang mabahong hangin, dali-dali naman niyang binunot ang kanyang lagaraw habang nagsasabi ng, "Mali ka ng taong nais mong gambalain." Matapos makapagsalita ni Emilio, agad naman niyang binato ng tigalpo ang manok na yon at kasabay nito ang marahan niyang paglapit doon. Subalit, lingid sa kaalaman ni Emilio na ang pagpapakita sa kanya ng isang aswang na nasa wangis ng hayop ay isa palang patibong. Nang akmang kakalad ka rin na niya ang nilalang pabalik sa kanilang ginawang siga kung saan natutulog ang kanyang kapatid, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang 5 manok na pinagkukumpulan ang natutulog na si Upal. Dahan-dahan namang nagbabago ang wangis ng mga ito hanggang sa tuluyan na yung maging isang ordinaryong tao. Paghawak ng isang aswang sa kamay ni Upal, bigla na lamang itong napabitaw nang maramdaman niyang may kung anong mainit na bagay ang nagsisilbing proteksyon ng katawan nito. "Sabi ko sa inyo, mali kayo ng ginagambalang tao!" Sigaw ni Emilio pagsilay niya sa ginagawa ng nilalang. Nang marinig naman ni Upal ang kanyang pagsigaw, dahan-dahan naman itong iminulat ang kanyang mga mata at kasabay nito ang mabilisan niyang paghawak sa paa ng isa sa mga aswang. Matapos itong gawin ni Upal, agad namang nagsipulasan ang iba pang aswang na nakakumpol sa kanya dahil sa labis na pagkagulat. Bagaman labis ang pagpupumiglas ng nilalang mula sa kanyang pagkakahawak,
Hindi pa rin yun nakakawala sa kadahilanang ang pakiramdam nito. Parang may mga kamay na bakal ang kamay ng kapatid ni Emilio. Maya-maya pa, tuluyan na ngang nakatayo si Upal na siya namang dali-daling kumuha ng kanyang lagaraw. Bago niya pinakawala ng aswang na kanyang nadakip, sinigurado niya munang may hiwa ito sa likod upang maipakapit ang kanyang sumpa. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, agad naman niya itong pinakawalan habang nagsasabi ng, "Kaya nga kami hindi nagpalipas ng gabi sa baryo ay para iwasan kayo. Pero ewan ko ba, hindi ko alam kung gusto niyo bang mamatay o kung ano eh." Matapos marinig ng mga nilalang ang sinabi nito, agad naman yung nagsiatrasan ng sa hindi malamang dahilan. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang lumapit si Emilio sa kanyang kapatid, dala-dala ang butot balat na aswang na kanyang nahuli. Paglapit niya noon sa siga, laking gulat na lamang ng mga aswang na nagmamasid nang masipat nilang inihagis ni Emilio ang katawan ng kasama nilang aswang sa napakalaking apoy ng sigang yon. Dahil sa ginawa noon ni Emilio, kitang-kita nila ang pagpupumiglas ng nilalang mula sa pagkakahawak nito. Subalit sa kasamaang palad, wala itong sapat na lakas para ipaglaban ang kanyang buhay. Ilang minuto pa ang lumipas, halos hindi mo na mapagkamalang aswang ang nilalang na yon, gawa ng sunog na ang buong katawan nito. Kahit hindi na gumagalaw ang aswang dahil sa ginawa ni Emilio, paulit-ulit niya pa rin yung itinutumbog sa nagbabagang mga kahoy. Maya-maya pa, binitiwan na din niya ang nilalang at kasabay nito ang pagwika niya sa mga kaharap nilang aswang ng, "Paano ngayon yan? Wala kaming kasalanan dyan ha. Kayo ang nauna, kami lang ang tumapos. Pero kung nais nyo tong ipaghigante, sige lang, lumapit lang kayo." Nang marinig ng nilalang ang kanyang sinabi, bigla namang nagsiangilan ang mga ito habang dahan-dahang nag-uusal. Sa puntong yon, napilitan ng kumuha ng lagaraw si Emilio, hudyat na sineseryoso na nito ang laban. Sa pagsugod ng mga aswang sa kanilang kinaroroonan, walang habas naman nila itong pinagtatataga hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na itong nawala ng kakayahan para lumaban. Kahit anong bilis kasi ang ipamalas ng mga nilalang na yon sa kanila, hindi ito umuubra, gawa ng mas mabilis ng di hamak ang mutyang tinatangan nila Emilio. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ng magkapatid sa paligid, nasipat nilang malalalim na ang hiwang natamo ng mga aswang. Ang iilan sa mga ito ay tuluyan ng namatay dahil sa pagkaubos ng dugo sa kanilang mga katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan namang nilapitan nila Emilio ang mga aswang upang masigurong lahat ito ay nasugatan ng kanilang mga lagaraw. Nang makumpirma nilang walang nakatakas sa kanilang mga sandata, pinagtatadyakan nila ang mga ito habang patuloy na itinataboy sa tabi ng sapa. Dahil sa kanilang ginawa, napilitan namang magsipulasan ang mga aswang sa buong paligid. Sa pagkawala ng mga ito sa lugar, ninais nila Emiliong bumalik na sa kanilang pinagpapahingahan nang sa gayoy maipagpatuloy ang kanilang pagtulog. Pagdating nila sa siga, nadatnan nilang naroon pa ang naihaw na aswang, kung kaya't agad naman nila itong hinawakan at tinapon sa ilog. "Kuya, matulog ka na. Ako naman ang magbabantay," wika ni Upal. "Sige Upal, salamat. Gisingin mo na lang ako kapag inaantok ka na. Pasensya ka na, naistorbo ka pa ng mga demonyong yon," sagot naman ni Emilio sa kanyang kapatid. Kinaumagahan, muli silang gumawa ng balsa upang tumawid sa malapad na ilog patungong dinagat. Okay, yung 19 siguro baka bukas na natin yun ilapag. Para dalawang magkasunod ulit, 19 tsaka 20. Pahintay na lang ako Excited na ako pagdating nila sa dinagat Parang ang tagal na nung paglalakbay nila di ba? Parang ilang episode na tas wala pa sila sa dinagat. Tas kung ano-ano yung lumalapit sa kanila, di ba? Siguro ganun talaga kapag
marami na kayong napatay o marami na kayong nasugatan, nasaktan, talagang hindi maiiwasan na maging malapitin kayo, di ba? Parang normal na siya na nangyayari sa buhay ng magkapatid. Pero para wala na tayong tanong, tsaka malaman natin kung ano yung mga susunod na mangyayari. Yun nga, yung 1920, sunod kaagad natin. Salamat.